Hello, hello, hello! Another merienda recipe na naman ang aking i-share sa inyo today. Ang cassava na ginataang with tapioca. Ayan. Ituturo ko sa inyo kung paano makagawa ng simple pero sobrang sarap na ginataang cassava. At syempre, kailangan natin ang ating main ingredients na ang balinghoy. Ayan. Kailangan po natin syempre balatan mo. At syempre, kapag nabalatan po ito, kailangan pong hiwa-hiwain ng maliliit lang po. Ayan. Yung madali lang siyang maluto or lumambot. Ayan. Kanya po yung itsura dapat mo pag nahiwa nyo na. At syempre, kailangan ninyo yan hugasan. At kapag malinis na po at nahugasan nyo na, ipapakuluan nyo po yan hanggang sa ito po ay lumambot. Ayan. Lalagyan nyo syempre yan ng tubig at para po ito pakuluan. Siyempre po, kailangan po nating isabay na sa pagpapakulo or pagpapalambot ng ating balinghoy yung ating tapioca. Ayan. Meron po akong maliit na size ng sago or ng tapioca at meron din naman po malaki. Ayan, depende po sa inyo kung ano po gusto ninyo. At kaya ako naman po sinabay na para po sabay na po ang paglambot ng kamuting kahoy at nung tapioca pearls. Ayan. Para sabay na po itong maluto. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song, you know. At hintayin lang po na ito ay lumambot, pati na rin po yung ating sago. At kapag luto na po yung sago, medyo transparent na siya, luto na rin po yung ating balinghoy or yung cassava. At kapag malapot na po ang sabaw, ayan, ininext ko nang ilagay dyan ang asukal na pula. Ayan. At depende po sa inyo kung ano po gusto ninyo kulay na asukal. At nilagay ko na rin po yung pandan leaves. Ayan. Na kinuha ko pa po galing sa kapitbahay. At importante po ang pandan leaves dahil ito po ang magpapabango at magbibigay flavor sa ating ginataang cassava. Ayan. At nilagay ko na po yung ating gata. At kapag nailagay nyo na po yung gata, wag nyo pong tatakpan dahil mamumuo po yung ating gata sa ating sabaw. Ayan. Wag nyo pong tatakpan. Hayaan nyo lang po na ito ay kumulo. At halu-haluin nyo po para po maging malapot.
masarap na merienda. Ayan, ang ginataang cassava with tapioca. Ayan, napakasarap po nito dahil sobrang bango din po dahil na rin po sa ating pandanis. At napaka-creamy po dahil din sa ating coconut milk. Ayan. At malambot po ang ating cassava dahil na rin sa matagal ko po ito pinakuluan. At itry niyo na rin po ang merienda recipe na ito. Sigurado po ako magugustuhan nito. And if you like this video, please like, share, and comment mga loves. At maraming salamat po sa mga Baby, do you look so pretty in your smile, baby? I'm almost breathing, tell me why, baby? Do you look so pretty, baby? Do you look so pretty in your smile, baby?